Hi guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Michelle Tan, and if kung bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para kung may mga bagong videos ako, ma-notified ka. So for today's video guys, as you can see naman sa ating likuran, so ito yung naging setup sa photoshoot ng anak ko. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko to prepare. So sobrang simple lang niya guys. May fairy lights lang siya, and then mga balloons, and then white tulle, and then ito. So, dahil nga pandemic and nagtitipid tayo, so dito pa din tayo sa bahay, katulad last year, sa bahay pa din kami nag-photoshoot. So, last year, yung theme ng birthday ng anak ko is mermaid. So, ngayon, dahil sobrang hilig niya sa cats, guys. So, cat theme siya ngayon. Ayan. So, tapos na kami mag-photoshoot kanina. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa lahat. And guys, ang ginamit ko lang na pang picture sa anak ko is itong ginagamit ko na cellphone dahil wala kaming camera, so itong cellphone lang ang gagamitin natin. So kung interesado po kayong malaman kung ano yung kinalabasan ng pictorial namin ng anak ko, so please just keep on watching.
nagtatapos ang ating vlog. Sana po nagustuhan niyo po itong video ko today and sana may nakuha kayong tips kung paano kayo mag-pictorial na nasa bahay lang. So guys, kung nagustuhan niyo po itong video ko, please don't forget to subscribe and click the like button and mag-comment na din po kayo kung ano po yung gusto nyong i-vlog ko next time. Thank you for watching!